Welcome back to my YouTube channel. So karon mag-talk and then natay kauban. Say hi. Kanina ko kauban, ang iyang kami itubag ano yung So muna na siya. Ang among button guard is mag-haul. Which is siya ang namalit, si nanay ang namalit. So let's start, no? Kay mura gabiin na kayo and kainisog na niya ang kauban. So let's begin. First is we had this. Parang saan siya? gusto sa nipon. So next is, ay napada ito, lang nakabuok. Wala, dili ko kabalo, basta mga na siya. And then, sponge. Ayaw, gipang Yan na siya. Yan na siya. And then, parang sa mga Suk-suk sa lubog. Tapos, kani siya, yahaning cream. Tapos, sige nga na po na. Ini siya, para ni siya hipo sa tain na inat. Sige, next. Mo ni siya ang rakon kayo na sabon para sa pobre. Next. Kani, mo ni gamito na mo karon para ni siya disinfectant. Pero, mas nice niya siya gamiton, manglaba, ihumuldaan ani, so, dali ra makuha ang guling. O, humot pa yun. Okay. Advertisement. This one, para pang pabango ng hininga. Yung mga mabangong hininga, ito ang kinakailangan. Next. Sige, ako na po. So we have Alaska nga condensed milk kay para kung saan mong pambuhatin ng mga sweets. And then evaporada daya. Tapos Dutch meat. Thank you. Siya na sa. Ini para ni tirito sa mga sudan, like bulad, tinapa, katong mga ayuda. Pwede nga wala cooking oil. Aisle. And then next is Ani, padaot ni sa kidney. Muna ilang paborito pang padaot sa kidney. ang mga And then we have 2 types of sugar. Kay Pang-diabetes. And then oatmeal kay muna siya ang favorite ni nanay. And then biscuit. Biscuit. Biscuits pa rin. Para sa mga taong palaging butuon. Ito. Isa na naman itong Favorite. Mia. pasira ng kidney. Quick call naman din siya na tapos pampalasa if we need this. Anytime. Anywhere. Anything. Ito na yun. Try na yun. Sige. Ano siya? Ano siya? Pangpakaan ni Tina. This is, if you don't know what is this is coffee. This is what you call Blend 45. Another advertisement. Another advertisement to Candyman. And then we have magic syrup para pampalasa sa siya. Oh, you know what is this? And this one, Tang na lang! may apo, Inji, di mabuhi ugwa ni. Oh, mo ni siya. So this one for Junjom. No, balik. And then last for
And this one, para pang pabango Pambabango na. ng, Hindi nga. alam mo na. Ang, Tsaka ito. ang background Ito pa nila rin. kaya ganun gigsig katawan. Ito, The alam last mo is- ito. Tagalog Para ka sa na dalaga pala. ito. Tagalog ka na pala ka. So, that's it for our haul, guys. I hope you enjoyed. Sige na akong katawa. So, Ipugos na ko ano ha. Masabtan mo na. Napugos na ko. Ikapoy ko. hindi ko pwede chagling niya nga taas kayo, no? Hmm. So, hope you Asa na makapahingan hope sis? you like this video. Please give Pag like, sure gid yung please give like that. like, share, comment, and subscribe. And then stay safe, mga kawat lang. Bye! Good night!